Annyeong, Team Suplado! Welcome to episode 11 ng Sarang Cafe. Anong topic natin for today, Maddie? Let me tell you, Kush. Upcoming attractions in Seoul in the next few years. So today, magpapakita kami sa inyo ng 3 attractions. Pero nung nag-research kami, maraming silang kinoconstruct ngayon in the coming years. Pero feeling namin itong tatlo yung napili namin yung mas nag-stand out na and mas relevant for us as tourists. Yeah. Kaja! So itong video na to parang follow-up siya nung last episode kasi 'di ba yun yung paano i-explore yung Seoul sa bahay. So ito yung preparation nyo naman to for next year. Hopefully pag pwede tayo mag-travel. So yung pinakaunang mabubuo next year ay Seoul Cinematheque. So itong Seoul Cinematheque, essentially ano siya, theater. para siyang next level cinema na everything related to film makikita mo doon. So, ano yung mga nandun? May museum, meron kang movie archives, meron din silang cafe and bookstore kung gusto nyo tumambay doon. Tapos meron din siyang rooftop screening. Pero keep in mind, hindi siya non-commercial theater siya. So, yung mga parang mas, kumbaga dito, yung mga mas pang CCP, mga ganyan. Mga ganon. Hindi siya yung manood ka ng mga Avengers doon or something. Tapos meron ding film classes. Yeah. So, as in yun yung pupuntahan mo kung legit mahilig ka sa film. And marunong ka mag-Korean. And kung nag-film classes ka din, pwede ka rin daw mag-rent ng film equipment doon. And mag-shoot doon. Ayun, so pag mag-vlog kami next year. Ayan, I wonder if pwede siya sa mga non-Koreans. Tignan natin. So ano to sa March, no? March next year siya magiging ready. Na-vaccinate na ba tayong lahat nun? Hopefully. So, hindi to maliit na venue at all. Ano siya? 13 stories. So, talagang isa siyang malaking center for film enthusiasts. Yes. Next agad. Robot Science Museum. Wow. Wow! Wow. Ito yung excited ako for this kasi mahilig ako sa science. Yeah, so parang dito nga yung Mind Museum Ang saya-saya ko doon kahit makasama ko puro mga Bata. mga estudyante. So, ito parang maganda siya kasi sa mo interesting dito. Meron siyang parang yung museum na to, pakita dito yung mga new developments sa AI, AR, VR, augmented reality and virtual reality, hologram technology, and syempre, by its name, robotics. Yeah. So, yun din yung sabi mo ginagamit para buuin yung facade. Yun ang one thing na unique sa kanya. Yung, pag nakita mo yung image, napakita na ba natin? Lalabas. Ayan. Mukha siyang parang egg na shell. Tapos, yung facade niya, gagawin nila using robots. So, yung robots dito, na yung nagko-construct, gagawin nila lahat. Parang sila yung mag 3D print nung concrete na gagamitin, pati landscaping, ano pa? Tapos yung drones, gagamitin nila for mapping, site inspection, and yung pag-control ng robotic vehicles for construction. So yung buong point nitong facility na to, itong museum, is i-highlight yung benefit ng robotics, di ba? Kasi nga, kung sila yung bubuo, mas mabilis, mas hindi prone to error. Tapos hindi napapagod yung gusto mong pagtrabahuhin ng 24/7 pwede. And syempre, mas matipid. Yeah. Kasi nga, Yung manpower kasi, no? yung trabaho na gagawin kunwari ng isang team ng tao, tas syempre may sweldo, may benefits, may maraming consideration pag may staff. Pero kung robot yung gagawa, kasi kung ano yung pinrogram mo gawin niya, iwan mo na, gagawin na niya yun. Yeah. Yung nga yung maganda sa concept na yun. Kasi, di ba nga, Robot Science Museum yung binubuo nila. So, bago pa mabuo yung thing na yun, napakita nila yung potential ng robotics sa future. Finlex na nila sa atin. Yes. Pero actually, yung Korea naman, parang hindi naman bago yung robots. Di ba sa airport nga, sa Incheon, merong parang guide na robot na gano'n na
as in, umiikot lang siya sa airport. Na natatakot lang kami gamitin. Pero, yeah. Yung parang pwede kang pumindot ng mga kung anong concerns mo. Parang concierge. Paano ba i-pronounce yun? Concierge. Yeah, parang may ganon. So, hindi mo na kailangan, kung awkward ka, hindi mo na kailangan kumausap ng tao. Andun na yung robot na lang gagamitin. Antisocial. Yeah. So, itong museum, bubuo siya by January ba? January 2023. Yeah, so the following year pa after nung Cinematheque. So, kung wala pa kayong punta ng Korea, may time pa kayong mag-ipon kung gusto nyo puntahan tong museum. Or kung mayaman kayo, punta kayo ng every year. Last attraction natin for today ay... Seoul Arena. Yes, Yan. dito ako pinaka-excited. Yan. So, kung mahilig kayo sa K-pop, ito yung dapat nyong abangan. Yes. Matagal-tagal pa to. 2024 pa to, no? Ito yung last. Hindi last. Dito sa list lang. Ito yung last na mabubuo. Yun nga, essentially, isa siyang malaking arena for concerts. Ano pa mga gagawin Mga doon? music award shows. Yun. Pati yung to accommodate yung mga foreign artists. Pero hindi lang siya isang malaking venue. Meron din daw smaller venues to for smaller events. Yeah, so yun yung kung mahilig ka talaga sa music, K-pop, Yeah. doon ka pupunta. So, itong arena na to, sobrang laki niya. Actually, siya yung parang first ever K-pop arena talaga. Like, dedicated for K-pop. It can hold 19,300 people. So, kung sumunod ng BTS, for sure, kasya kayo dyan. Kung wala ng pandemic. Yes. Pero I guess kung binubuo na nila to ngayon, yung projection parang naaral na nila yun na by 2024 siguro, posible na uli mag-gather yung ganong karaming tao. So, hindi natin alam. Tsaka since sobrang big yung K-pop or yung music industry in general sa Korea, kasi marami din daw kasi yung mga foreign artists na hindi natutuloy sa mag-concert sa Seoul kasi daw walang enough space. Walang venue na big enough. Yeah. Oh. Parang si Madonna lang nga daw hindi natuloy kasi nga hindi daw kaya ng 20,000 people yung venue sa Seoul. So may demand pero walang space. So maganda din dito yung for tourism sa Korea. So yun nga, feeling ko nag-aano sila, no? Parang nagsiset up sila ng stuff para mag-recover after the pandemic. Bibigyan ka ng reason talaga pumunta. Yeah. So hopefully, dadali ko muna ng visa. Tignan natin. So yun yung 3 attractions na dapat nating abangan. Pero ano to, syempre, in addition to yung usual, yung puntahan ng tourist, yung mga Myeongdong, mga Hongdae. yung mga markets, mga ganyan. And yun nga, base dun sa mga nakikita naming vlogs ngayon doon, medyo pumipick up na nabubuhay naman na. So, hinihintay na lang na maging safe mag-travel. Yeah. So, kung may nabalitaan din kayong iba pa about upcoming attractions sa Korea, comment down below. And comment nyo rin sa baba kung alin dito sa 3 upcoming attractions yung pinaka-excited kayong puntahan. Yung person na may best answer